Guys, so ngayon magkakaroon tayo ng unboxing video. Ito yung mga products na binili ko sa Lazada at ang brand dito is Origins. Kaya gusto ko lang siya i-try and wala lang. Gusto ko lang gumawa ng vlog, kaya let's do the unboxing of this video. But wait, gusto ko muna i-acknowledge yung simple makeup. Mahilig kasi ako sa mga light makeup lang. So, ang mga binibili ko talagang products, mga unique lang or basta yung parang natural lang, natural na color. So, first thing sa cheeks ko, I use Doll Face Everblend, and then sa lips ko naman BLK, ano siya, yung cream all over pink, in shade Daffodil. So nude lang siya, pwede siya mga sa cheeks, sa lips, sa eyes, kaya all over pink siya. Okay. And also, yan, nag-powder din ako syempre para presentable naman, diba? So I use this Elana mineral powder, face powder. So yeah, so tara, mag-unbox tayo. Guys, tapos na yung unboxing video natin ng binili ko sa Lazada na Origins products. And sa next video, please watch out kasi i-review ko isa-isa yung mga products na ito. And yan, yung tatlo na yan. Meron diyang eye cream, facial wash, and then face mask. Okay, so please watch out for the next vlog, guys. And thank you so much for watching. That's all for today. And please like, share, and subscribe to my channel. Also, comment below, and please click the notification bell button below. Thank you so much for watching, guys. Bye.